So, what's up mga ka-Juson? Meron tayong sound check dito. Juson Star. Ayan. Ang kanyang watch is 2000 PMPO. So, okay. Samahan nyo guys. Try natin is-sound check habang maulan. So, ayan siya guys. Ang ating by DJ Wave. Ang ating Deep Bread remix guys. So, ayan. Via Bluetooth lang ang ating gamit for today's video guys. Ayan siya guys. Ang kanyang main volume. Ayan siya guys. Bawasan. Ayan siya guys. Bali naka-tower lang tayo guys. Via Bluetooth ang gamit natin guys. Ayan ang ating Juson Star guys. So ayan siya guys. So ayan kanyang specs guys, ayan. So ayan, i-focus ko na. Ang kanyang stereo 4 ohms, 380 watts, and for stereo 8 ohms, 280 watts. Ang kanyang PMPO 2000 watts. Ayan siya guys. So ayan siya guys. So yung kanyang ating sound check. Gamit lang kayo ng AirPod guys or earphone para ma-appreciate nyo yung kanyang sound quality guys. Bali, ano lang guys, wala tayong ginamit na processor, di ba? Amplifiers direct sa speaker lang guys. Dalawang tower ko guys, yung crown tower no? Ayun siya guys. Pag mga pang bahay-bahay lang guys, pwede na siya guys, or pang video okay, pwede na siya. Ayun siya guys. So ayan. So ayan guys. Ayan siya kanyang LED ano guys pinaka monitor niya guys May mga mahilig sa mga parang ayan ganyan digital ito na yung hanap nyo guys. Juson Star. So muli guys, hanggang dito na lang ating for today's vlog. Direct message lang po sa mga dyan, may gustong matry to guys. Thank you for watching and God bless to everyone.